Tatawid na kami dito guys. Maragasa. Medyo mahirap kasi bigla kaming inulan eh. Pero yung tubig nila guys, kahit sabihin mong inuulan. Munti ka na ako kanina. Nakakatatlong munti ka na ako. Eyo, what's up guys? Meron na naman tayong panibaging camping series for today's video. At tayo ay mag-moto camping. Ang bago sa atin ngayon is yun nga. Imbis na ako ay angkas, ako ay magdadrive ng sarili guys. Ayan, ito yung gamit ko. Gamit ko yung pamasok tong MXI na to. Then yung sa husband ko, ayun, yung NMAX namin, ang kastong si Panagoy. Guys, take off na tayo. Time check, 6 a.m. Guys, malapit na tayo. Dito tayo sa may matiktik na palengke. Dito kasi yung bridge eh. So, bili muna tayo ng mga kailangan natin. Tapos, pumili tayo ng Dempo. 320 per kilo. Kuha na rin tayo ng mga talong dito, tsaka itlog. Guys, nandito na tayo sa may Barangay Baraka. Maputik ko. Nakaharang, ginagawa yung kalsada. Malapit dito sa Norsagaray Ecological Solid Waste Management Facility. Kunti na lang ito namin sa parking, tapos tawid yun na. Nagagaling lang namin dun sa isang toll fee. 50 daw kada motor. Bali nakaka-20, tsaka 50, so 70 na. Pero ito malapit na ito guys. Ang nadagdag lang dito is ito. Hindi na siya maputik. Mabato na siya. Yun yung nilagay para hindi mag-skid yung mga motor. Bato nilagay, hindi yes pa ito. Bato. Diba? Aming bato. Dahil ko pa nagtarik na puta. Dahil ko pa nagtitrik. Okay? Oh, diba? Diba? Muntik-muntik na tayo guys. May mga part na malambot yung bato. Putik lang ito. May safety na naman pa rin hindi nabayad na 20, 50. Ito na yun eh. May buhangin. Ay may bato-bato na. Okay. Kailangan ko tignan maigit ito. Hirap mabato. Tandaan ka di ha. Tandaan tayo din. Kanina okay pa kumakapit pa yung bato. Hindi na. Hindi naman pan-trail itong motor natin. Kailangan magmabagal di. Ano kaya yung pagpakyan? Makakabuse na yung mga bato eh. Kami nakapit eh.
Kahit napwet mo yan. Kung paano pumunta ng Triple P, ganun din kung paano pumunta ng ano. Putik mo. Sayong. Same lang din. Ito guys, so makikita nyo. Same lang din yan. Grabe guys. Bangka. Bangka na guys. Ito guys. Ang laki. Lakas oh. Teka. Guys oh. Ito yung parking nila. Yung after ng Edwin. Ito na. Guys, ang lakas eh. Ang lakas yan guys. Magbabangka tayo. Papunta dun. Ano. Grabe oh. Yung may lagas-las oh. Tatawid muna tayo guys. Yan guys oh. Tatawid na kami dito guys. Mamaragasa. Medyo mahirap kasi bigla kaming inulan eh. Pero yung tubig nila guys, kahit sabihin mong inuulan, ayan pa rin. Kulay green pa rin. Kala ko magiging chocolate to eh. Ayun na rin yung tora-tora na, ayun, nag-aabang sa amin sa kabila. Matawid lang, okay na. Bisbuhay to si kuya pag ano, tawid eh oh. Ayos ba ya? Ang lakas oh. Na, dito na tayo. Dati tinawid namin to na nakasasakyan eh. Ngayon balsa lang, di kaya. Masyadong mataas. Ayan na guys. Naka-waiting na ang ating tora-tora. Guys, tora-tora. Kuya, magkano yung balsa natin kanina? 20 lang po. 20 na kami. Yan na yun. Okay. Tora-tora na guys. Malapit na tayo. Ama, sabi mo, Boyong. Galing mong pumili. Nasa Alaska. Ganda ba? Ganda ba ya? Wala. Hindi ko rin kayang mag-drive ng malayo kasi. Nakakang ngayon? Lakad. Medyo marami. Ewan ko lang kung tutuloy. Naulan eh. Nagumahalo ka eh. Okay naman yung kalsate, hindi na maputik eh. Tora-tora. Kaya nga eh. Kapaganda natin yung Yung mga araw eh. tora-tora nila. Bigla naman umulan Kaya ngayon. kailangan bayaran. Yung balsa lang. Service nila to sa campsite mismo. Bulan guys. Welcome to Sayong Campsite guys. Parang kami lang. Kuya, kami lang guest nyo. Ano po, meron po. Meron din? Meron din po. Mamaya may couple din po na nagpa-service doon nakapwesto. Ah, Kasi okay. meron pa rin pong 15. Ayaw ko, tutuloy po. Ayo, kasi depende. Malakas yung ano eh. Magbabago siguro yung klima. Oo. Batay guys, Pero sana doon po sa tayo. bayan, naulan na rin. Oo, mulan na. Ako black cat. Taas ang tubig nila ngayon guys. Bad na doon na lang kami magse-setup. Katila lang ng konti ng ulan. 9 AM na rin kami nakarating dito. Sama yung antay. Kasi 8 nasa ano na kami. Sa parking doon kanina. Tika nga naman guys. Ayun. Maulan. Pero yung tubig parang Palawan. Kaya siya guys. Kahit maulan. Pahinga lang ng konti. Ngayon ko lang ako nag-drive ng ganun. Sobrang trail. Lapit lang sana, maano lang.
Mabako-bako. No, lakas ng agos ko guys. Oh. Ito nga pala CR nila. Malinis naman. Yan guys, kita nyo ba? May tabo. May toilet. Maulan. Ito may CR pa tsaka may lababo. Malinis naman dito guys. Guys, cooking show tayo habang maulan. Ito yung mga pinamili natin. Wala, gamit. May sinigang kami dito, may liempo prepare natin. Habang nag-aalis yung sa ng tent. Okay, so, hipon. Gawin natin sinigang. Ang pambansang baon. Guys, sinayin na muna natin ito sinahan. Ito, napakalamig. Una ko na yung sinain. Ay, sibuyas ngayon guys. Isang ganito, 15. Ginawa daw kasi namal. Hindi ka kayo mamaya pagluto. Guys, meron pa pala akong binili ng dalagang bukid. Ano pa rin luto? Dalagang bukid, pang sinigang. Tapos mamaya yung lento. Guys, sinaing. Check. Wow. Perfect. Ngayon, sunod na natin yung palpeprito ng mga isda. Yan ang ating dalagang bukid guys. Favorite ko ni Kuya. Sana di madurog. Ang dami oh. Lunch lang namin yan guys. At 3 lang kami. Ayan. Asawa ko. Ayan. Chichipa na goy. Guys, tumigil na ulan sa wakas. Yung isa nasa-set up na. Ako nagluluto pa rin. Sana di madurog to. Tumigil-tigil na rin. Medyo chocomucho na yung natin. Batis. Kanina medyo green-green pa eh. Medyo chocomucho na. Kahit ako. Ayan o. Chocomucho na. Tingnan niyo yung view dito. Buong sayong. May mga kubo sila. Mura lang din yung mga kubo na yan. Pero walang mga yan, electric fan, gano'n. Kasi campsite naman kasi talaga to. Puro bulubundukin dito guys. Ayan. Hanggang dulo. Sa dulo pala nito, yun yung Camp Kaka. Manok-manok pa. And guys, kita-kita nyo, muulan. Camping in the rain. Pakita na lang din namin yan pagka buo na. Semi-buo. Kahit paano, hindi naman nadurog. Entero yan na to. Yan. Kamatis, na may sibuyas, saka pati sarap yan guys. Ito mamayang gabi pa to. Nain na lang tong sinigang. Pagkatapos chibuga na guys. Hindi pa rin tumitigil ang dito. Maulan pa rin.
Bagay, nakalagay kasi sa windy, 26, 27, 28. Yun daw ang lamig ng area. So, possibly pagka ganun. Alam naman natin, bagyuhan pa. Kaya, for sure, baka umulan talaga. Kami lang. At yan ka to, mga manok. Yung si kuya, oh, nagugas na ng kamay at nagugutom na. Gusto na raw niyang kumain. Ulan na camping. Maulan. Guys, may tindahan pala sila dito. Alimutan kong banggitin. Ayun guys, so, yung sa may nakalagay, I love Camp Sayong. Ayan, pinakataas na yun. Diyan din magbabayad ng fees dito. So, same rate pa rin sila. 150 overnight, 70 day tour. May kasama ng light vest yun. Sarap ba? Talaga ba? Ano? Favorite mo yan? Oo. Ano ba yan? Wala nang bukid. Wow. Sige, una ka na kumain. Mamaya na kami ni Daddy. Nalang ko na yung pang sinigang, guys. Sinigeng-geng. Tatapos na si Kuya. Time check, 10:48 na, guys. Update sa ating sinigang. Ayan na, guys. Luto na at sumobra pa nga. Maliit lang kasi itong lutuan natin eh. Sa tayo ngayon magluto. Yung tent na lang natin para dun tayo kakain. Yan guys, nakatayo na yung ating tent. Yung setup na lang siguro ng airbed dun sa loob. Pero dito na lang siguro kami kakain since dalawa lang naman kami ng asawa ko dito dahil kumain na kanina si Chipan. Aming manok dito guys. Kaya kailangan ko bantayan itong mga pagkain namin eh. Tapos na ako magluto. Baka maano pa. Swimming. Another day, another Swimming. swimming. Ang batang makulit. Huwag malikot. Oh, dali. Kulay tsokolate pa, kuya. Sana bukas maging na siya, kulay green. Kasi maganda talaga dito. Kagaya sa Palawan. Kung nakita niyo yung first vlog ko guys, andun. Ganda. Hoping ako sana bukas ganun din yung maging weather and also yung tubig natin. Sa ibang campsite ang problema aso, pusa. Dito manok guys. Talagang kukunin nila yung food nyo kaya i-keep nyo talaga siyang maigi. Nga guys, time check. 12:48. Kakain na tayo. Natapos na. Chirin. Kakain na tayo. Tapos na tayong kumain. Pero kami din mag-camp, no? Tagal-tagal din. Nakakatuwa guys, kasi isipin mo ako nag-drive. Tapos nandito ako. OBR lang dati, ngayon driver talaga. Kuno, sana safe kami umuwi bukas. Ay, nako. Hi, camp. Nakakamiss mag-camp. New venture unlock. Guys, so yun nga. 4 PM na. Maaga ako nagsaing. Kasi kumain at nagmerienda ng kanin tong aking anak na si Chipan. And drone lang si Mahal dito. Kita ba guys? Masyado kasing Ayan guys. Mamaya mag-iihaw na rin kami para sa dinner.
map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride. Guys, hapon na. Ihaw na tayo ng liempo. Ang pambansang ulam. Luto na siya, guys. Guys, chilling lang kami dito ng husband ko. Naghanap sila ng pang bonfire para mamaya. Ayun sila. Naghahanap ng pang bonfire mga bata. Bushcraft yan, pan. Guys, insaladang talong na may kasamang liempo. Guys, ito ang gabi namin sa Sayong. Guys, sila yung tent namin. Ang dami naming ilaw. Diba, guys? Habang yung mag-ama nagre-ready for, bonfire. Simple lang din yung setup namin, guys. You know. Ito rin yung nagamit namin ng CST, Kaisip Butsong. Dami ng pinagdaanan tong tent na to, guys. Buhay na buhay pa rin. Yun na yan, mag-aapoy. O, matutuyo naman yung kasunod niya. Insenso ka pa ya. Okay, hinipan mo eh. Antay-niknik na, kuya. Guys, antay-niknik. Ang binubushcraft mo ya. Bushcraft. Ano yan? Direct Gino. Out, direct Gino. Shoutout mo nga si Direk. Shoutout, Direct Gino. Idol din ang karas namin. Guys, time check, 8 PM. So, kakain na kami. Time check is already 9 PM. So, kakatapos lang namin kumain. And guess what? Matutulog na kami. Walang maniniwala. Pero matutulog na kami. Tulog-tulog na. Good morning, guys. Time check 6 AM. Kahapon, nag-choco mucho. Ano siya ngayon? Magla-light na siya ng konti.
Medyo blue-green, medyo greenish na. Sana hindi na siya mag-choke muchi. Para maganda filming natin dito sa lugar. Yan guys, so medyo mag-green-green na siya. Blue-green. Sana hindi na umulan para mas maganda pa siya mamaya. Morning. Ang gagawin mo, ya? Ha? Ang gagawin mo? Lumaylo. Tsaka, Yun lang. Paliligo na sa ilag. naligo ka na. Ganda na ba yung ilog, ya? Green. Green na. Pakulo tayo, guys. Para sa coffee. Choco Milo. Kita niyo yun, oh. Sakto. Andito yung rainbow. Yan guys, sakto dito sa amin. Nakakatuwa. Kita ba sa cam? Kita naman eh, no? Ayan, oh. Swerte. Pancake tayo guys, para maiba lang. Breakfast na tayo guys. Kape-kape ngayon lang. Ang pancake. Sarap? Tuloy pa rin ang ulan dito guys. Uulan pa rin sa area. Mamaya pa kami magpapack up siguro mga after lunch pa. Dito pa kami magla-lunch. Guys, so, sobrang relaxing talaga. Babalik at babalik kami. 3 times na kami nagpunta dito guys. Ganun pa rin, hindi pa rin tayo binigo ng place. Ayan sila ate, nagwawalis pa rin. Malinis, tahimik, mura pa. 360 lang guys. Pakita ko sa inyo. Maganda. Ganda oh. Solid. Diba? Talagang bakit hindi mo babalik-balikan. Solid no guys, partida. Hindi pa masyadong green yung tubig natin dito. Kasi nga umuulan nga kanina at awa naman ng Diyos pinagbigyan tayo makita yung gantong view. Solid, di ba? Yung mga boating din dito guys. For rent nga lang yun. Depende kung kaya ng budget o gusto nyo pang umikot. Guys, naghanap sila ng hipon at saka ng palangka. Nahuli mo ya? Nakuha mo? Kunin mo. Ay, takot. Saan? Dakmain mo agad, hindi ka naman mapaalam. Pakita mo nga, pati nga may IC. Mapatay na yung pan. Asa na? Ay, pakita mo nga dito na. Paano? Wow, pan. Pangulam na to? Pangulam na yan. Ulam na yan, yan.
tayo naglagay ng ng tent kahapon, make sure lang talaga na ayun, malinis yung pinagtirikan natin ng tent. Ayan guys, malinis yan. Leave no trace, ika nga. This time check is already 12 o'clock in the afternoon. So, pack up na kami at tayo ay uuwi na kasi baka gabihin tayo. So guys, thank you for watching. See you on the next camping series. This is Lady Pauling Outdoors.